Hi guys! Welcome back to my channel. So today guys ay ang lulutuin natin ay ipapakita ko sa inyo kung paano magluto ng popcorn with caramel. So ito lang ang kailangan natin guys. Nilagay ko siya dito tapos kalahati lang. Tapos ito hindi natin ito uubusin. Tatansyahin lang natin mamaya kung gaano karami ang ilagay natin saka konting oil. So start na tayo magluto. So, konti lang ang ginamit nating corn guys. Dito ko siya nilagay tapos kalahati lang. So maglagay na tayo ng konting oil. Tapos ilagay na rin natin ang ating corn. Tapos takpan natin guys. Tinakpan natin para pag maluto na siya, hindi siya magtalsikan. So unti-unti na siyang naluluto guys. Yan ang kagandahan ng may takip kasi hindi siya magtatalsikan. So tapos na siya guys. Hainin natin ngayon tapos saka natin siya lagyan ng caramel. Ito na siya guys. Tapos na. Isali na natin siya. Naluto na siya. So lagyan na pa natin ngayon ng caramel. Salin muna natin siya dito. Lagay tayo ng caramel. Tansyahin lang natin kung gaano karami ang ilagay natin. Saka natin ilagay ang corn natin. Tapos lagayan natin ng konting asin. Ganyan lang kadali guys. Ayan na guys. Nakagawa na tayo ng masarap na corn with dulce leche caramel.
guys, kung nagustuhan mo aking video, please subscribe, pindot ang bell button, and see you. Very yummy.